Are you a member of the Roman Catholic Church? Are you intrigued or challenged by clever questions and malicious accusations from the enemies of the Church? Bakit hindi Bakit nag-aasawa yung mga tayo, pari? ang mga Bakit po ba tayo mga Katoliko gumagamit? Bakit po ba gumagamit ang mga pari ng Bakit incense? po may pista prosesyon ang mga Bakit Katoliko? ba paulit-ulit magdasal ang mga Katoliko? All your questions will now be answered and all your doubts cleared. Featuring the two prominent Roman Catholic apologists of the Philippines, Attorney Marwil Liasos of the Order of Preachers and Reverend Father Abe P. Arganiosa, in a dynamic tandem to explain and defend faith and to guide us all to know the truth. Magandang araw po sa lahat ng ating mga minamahal na taga-subaybay sa ating palatuntunang Know the Truth dito sa TV Maria. Ako po si Attorney Marwil Liasos, OP, makakasama po ninyo sa napakagandang pagtatanghal at makabuluhan po. Laudato Si. Praise be to you, my Lord. Ito po ang napakabago at mainit-init pang encyclical ni Pope Francis tungkol sa pangangalaga ng ating kalikasan. At para po diyan, makakasama natin isa pong eksperto, isang environmentalist, and at the same time, isa pong Columban missionary. Walang iba po kundi si Father John Laydon. Magandang umaga, Father. Magandang umaga, Mars. Father, ano po itong kinabibilangan po ninyo na the Global Catholic Climate Movement? Yan ang tama ang pangalan. It's global, it's Catholic, and tungkol sa pagklima. It was set up nung, interesting ang story kung saan galing ito. Noong September, may rally sa New York tungkol sa climate change. Tapos meron isang dumalo dyan, isang Katoliko galing Argentina, si Thomas Insua. He was very disappointed. Napansin niya, daming tao, daming iba't ibang churches, pero nasaan ang mga Katoliko? Opo. So, there were 1,500 organizations daw. Ang bilang ng mga Katoliko, 2 lang. So, he said, may pagkukulang dito. Opo. Tapos, alam niya na may ipalalabas ni si Pope Francis ang isang encyclical. So, tumawag siya sa kanyang mga kakilala, and they said, dapat kumilos tayo bilang mga Katoliko sa issue na ito. Opo. Kung tutuusin, napakalalim ang kanyang pagtingin. Imagine, kung wawasakin ang nilikha ng Diyos at ang ating simbahan ay hindi umimik, malaking pagkukulang yan. Meron tayong kasalanan, nagpabaya po tayo. For what I have done and what I have Failed to do. Tama ho. So, tumawag siya sa kanyang mga kakilala and they began to get people throughout the world. They contacted Miss Lou Arsenio of the Archdiocese Care for the Earth Ministry. Siya ang tumawag sa akin. So, aksidente, kasali ako dyan. Alam niyo po mga minamahal, si Father po ay isang Irish pero napakabihasa po sa pananagalog. Talagang nakakamangha po ang kanyang kaalaman sa ating wikang pambansa. Father, Pasensya sa aking Tagalog. Minsan, parang libro tawag ko. Opo. Pero mas magaling po kayo sa mas nakararami pagdating sa ating wika. Father, sa iyong participation po dyan sa Global Catholic Climate Movement, no? Ano po yung masasabi nyo ngayon talaga sa sitwasyon ng ating kalikasan? Kumbaga yung ecological status or situation sa ngayon. Grabe. Yun na. Grabe. And Pope John Paul II, Saint Pope John Paul II, already 15 years ago, sabi niya, tayo ay lumalapit na sa bangin. We are heading for the precipice. And kung hindi tayo magbabago, talagang hindi natin alam kung ano magiging kinabukasan natin. So talagang noong pa man, prophetically, nasabi na ni Pope John Paul na kung saan hahantong ang kalagayan ng ating kalikasan. At maliban pa po kay Pope John Paul. At of course, ngayon, kilalang-kilala natin si Pope Francis, kauna-unahang Papa naglabas ng encyclical on the environment and especially climate change.
Meron pa po bang mga pronouncements yung mga naunang Santo Papa natin? Mula ng 1960s, John the 23rd, Paul the 6th, meron, pero hindi masyadong nakatutok sa, they were more nakatutok sa social issues. Social yung issues, opo. Yung mga mahirap na, pero walang masyadong binigyan diin yung connection ng mga mahirap Sa sa environment. kapaligiran. Kasi wala tayong kamalayan noon ng ganyan. In actual fact, and this is something we need to acknowledge, yung kamulatan tungkol sa kapaligiran, sa ating panahon, hindi galing sa mga relihiyosong mga tao, Tama. kundi galing sa mga secular. Mga aktivista. Yeah, and scientists. And scientists, Yeah, opo. yeah. And that's why Pope Francis is saying, wag nating ikahiya, isama lahat. Everybody is Opo. involved. Kasi and nga that's a po- wonderful thing about Laudato Si. We're not going to say, hindi ako sasali sa iyo kasi hindi ka sasangayon sa akin sa lahat ng pinaniniwalaan ko. And he talks about everybody needs to be involved. Kasi nga po, Father, kung tutuusin, this is our only home. This is our common home. So lahat po tayo nakatira sa planetang ito. Oo. Wala po tayong plan B kung saan tayo lilipat. So we Oo. must all be involved. Ang sinasabi ko sa aking mga kasama sometimes, hindi Catholic issue ang climate change. It's a planetary Issue. species issue Tama, ang climate change. Tama po. Ano po yung napaka-unique dito sa ginawa ni Pope Francis sa kanyang Laudato Si? Maraming unique mga bagay dito. Una, para sa akin, yung timing. The timing is perfect. Parang hulog ng langit dito. I consider it parang a miracle, the timing. Alam nyo, I went through parang ang tawag, ang sabi ni Pope St. John Paul II, ecological conversion. I went through an experience of ecological conversion 1991, which is 24 years ago. And I have been speaking tungkol sa environmental crisis for 24 years. At parang I'm like a voice in the wilderness. Mag-isa lang po kayo. Well, yan ang feeling ko. Tell us about your ecological conversion, Father. How did this happen? Alam ko, 1991, very significant yan sa kasaysayan ng Pilipinas dahil yung Ormoc tragedy. Yes. It's a long story. It's a long story. I'm not sure. It was that I was very involved sa social action, sa Okay. pagbabago ng Lipunan. lipunan. Tapos, by 1991, it was after EDSA, nabatid ko na there was going to be political change, pero very little social change. And I was kind of in depression. And I was thinking, Nakakapanghinayang. Panghinayang. Nalulungkot ako, nalulumbay. Nakapanlulumo. Right. But somebody told me, I attended a class one day and they told me about yung modernong, kwento tungkol sa pagkalika ng daigdig. And suddenly, I realized na kasali ako sa isang miracle ng Diyos. Opo. And may pag-asa pa. Opo. So basically, that was it. And when I heard that story of creation, the modern story, kasali ng story ng Genesis, I said, yan ang magiging daan ng buhay ko mula ngayon. And that has been the story of my life ever since. You mentioned about hope, Father. When I read the encyclical of Pope Francis, it is brimming with hope. Yung talagang kahit alam natin na ganito na yung nangyari sa ating kalikasan, pero si Pope Francis ay nagbibigay sa atin ng pag-asa. Tell us more about how Pope Francis presents hope in his encyclical. I think all Christian, we've got to realize all Christian teachers may kaibahan ang optimism at saka hope. Opo. Optimism is titingnan mo ang kalagayan at sasabihin, Okay lang yan. Okay lang, may positibo dyan, so okay lang tayo. You cannot do that with the current ecological crisis. Grabe
ang ebidensya na hindi tayo magtatagal dito sa daigdig. Opo. Can I give you an example? Yes po, go ahead. Like, we are trying to, we're talking about kaya ng ating himpapawid ng 350 parts of carbon per million. Lumampas tayo yan nung maybe 15 years na, and we've now reached 400. 400. So we have to reduce to 350 if the planet is going to survive. I mean, Yolanda will only be a small storm Opo. if we go to 2 degrees or 4 degrees, which we're headed for now. So, pero, isang problema ang carbon. But may mas grabing usok, methane. Now, methane is contained sa malamig na mga lugar tulad ng Siberia. Methane is 25 times more heat catching. Mas kumukuha ng init. Oo, Opo. kaysa sa carbon. Meron isang, and with global warming, natutunaw na ang Mga the tundra, yung malamig na lugar. A scientist went there recently to Siberia. Sabi niya, I've been going there, tapos nakita ko na meron parang kumukulo na mga butas, mga 1 meter, and it's methane that's coming up. Deadly. Oh, so mainit Pero na po sabi talaga. niya, pagbalik ko last time, hindi 1 meter, 1 kilometer. Ay, ang laki na. At sunod-sunod. So, I'm not sure if there's room for optimism. Pero optimism is for bilang tao. Pero bilang anak ng Diyos, Bilang Kristiyano. at bilang Kristiyano, may pag-asa. Kasi ang Diyos ay hindi natutulog. Opo. Alam natin yan. And that's always been the situation for Christians. Imagine yung early Christians saying that Jesus is the ruler of the world. At sa lipunan noon, he was a common criminal. Opo, He had opo. just been executed. But they said, he is the Lord and Master of all. So, you'd say, hindi sane, hindi matino yung mga tao na yan. Pero, they believed in God and they believed that God is at work. At dito po sa encyclical ni Pope Francis, Father, makikita natin na sa unang pagkakataon, may isang world leader na nagsalita ng katotohanan. At inaalerto tayo sa mga panganib na nakaamba sa atin. Pero nagbibigay din po siya ng mga solusyon. No? Ano po itong mga binabanggit ni Pope Francis sa kanyang encyclical na maaring gawin on an international scale, on a national scale, and on the individual scale? Ang nagustuhan ko po doon, yung mga simpleng pwedeng gawin ng mga ordinaryong mamamayan kagaya ko. Oo. Very komprehensibo ang kanyang pagtingin sa mga solution, no? At maraming gawin. Pero hindi ako masyadong practical na tao. Ako medyo lutang. Theoretical. Medyo theoretical. Mahilig ako sa theoretical. Pero meron, people say, if you want to lutasin ang isang problema, kailangan may pananaw at kailangan may pagkilos. Ang pagkilos na walang pananaw ay napakahirap. Drudgery. Ang pananaw na walang pagkilos ay haka-haka. Walang kabuluhan. Walang kabuluhan. Pero dito meron, and I think it's important to balance both of those. At para sa akin, sa usapin ng pananaw, that Francis is putting forward something theologically revolutionary para sa pagtuturo ng ating simbahan. He's promoting yung pananaw ni St. Thomas Aquinas, St. Bonaventure, and Francis of Assisi. Now, ang kanilang pagtingin ay tungkol sa pagpapahayag ng Diyos. Sila ang nagturo na ang Diyos ay nagsasalita sa iba't ibang paraan. Sa Scripture at saka sa kalikasan. At, pero, sa panahon ni Bonaventure, Thomas Aquinas, at saka Francis, mayroon mga kalaban nila, yung tawag na nominalists. Ang sabi nila, hindi.
Hindi nagsasalita ang Diyos sa kalikasan. Pang utak ng tao lang yan. Pero walang pagpapahayag ng pagka-Diyos dyan. Ang pwede nating kilalanin ang Diyos sa Scriptura lamang. Alam nyo, most of us have, at saka gawa ng nangyari kay Galileo at maraming mga bagay, yung development ng modern civilization, technology, parang sumasangayon ng simbahan. Hindi sadya, pero parang sumasangayon ng simbahan sa mga nominalists. Sinasabi, kami ang bahala sa Scriptura. Kayo mga scientists, kayo ang bahala sa nature. Pero walang pagtuturo tungkol sa pagpapahayag ng Diyos sa kalikasan. Pero si Francis, grabe ang, he is reversing that and he is saying, number 85. Can I quote from number 85? He says, God has written a precious book whose letters are the multitude of created things present in the universe. Nature is a constant source of wisdom and awe. It is also a continuing revelation of the divine. And tungkol sa issue ng, saan Scriptura o kalikasan, he quotes the Canadian bishops. He says, we can say that alongside revelation, properly so-called, contained in sacred Scripture, there is a divine manifestation in the blaze of the sun and the fall of the night. Opo. Napakaganda. This is from the point of view of the experts of theology. This is revolutionary. Opo. And yung implications it means to us, we are now encouraged na tuklasin ang Diyos na nagsasalita sa atin sa maraming mga na hindi binigyan diin noon. So for me, that's the most exciting. At pag ganyan ang pananaw natin, madali yung pagkilos. Kasi mahirap ang kailangan natin gawin. Pero kung may pananaw, madali. You know the song, I've been thinking of the song, the title is, He Ain't Heavy, He's My Brother. In other words, mabigat ang kinakargahan ko, pero hindi mabigat. Kasi sa pananaw ko, kapatid ko yan. At nabanggit mo yan, Father, tamang-tama po kasi itong Laudato Si ay galing doon sa panalangin ni Pope Francis na tinawag niya Brother Sun, Sister Moon, or Sister Mother Earth, Sister Water. So dito nakikita na si Saint Francis of Assisi, ang pananaw niya sa bawat nilikha ng Diyos ay kapatid, kapamilya. Right. So ano po ang implikasyon nito sa ating pagkilala sa kapaligiran na ating ginagalawan? Saan tayo magsisimula dyan? Just let's start on our economic system. Opo. Ang ating ekonomiya ay batay sa pananaw na walang kabuluhan ang iba't mga bagay, kundi para sa pakikinabang natin. For instance, I am involved sa issue ng reclamation ng Maynila Bay. Opo. Ang pagtingin ng mga eksperto sa ekonomiya, maraming pera dyan. Opo. You invest 10,000 pesos in a square meter of reclaimed, it becomes real estate 100,000, 200,000. Ay, maganda yan sa katwiran ng economics. Pero kung yan ang one-dimensional, and that's what Pope Francis calls ang one-dimensional man, then wawasakin ang Manila Bay. Opo. They have planned for 24,000 reclamation ng 24,000 hectares. So, ano mangyayari sa mga ecosystems doon? Yung ating mga kapatid na isda, yung tubig mismo. Talaba. Yeah. Opo. Pero if you start talking like this to business people, they go, Father, hindi ka realidad na pinag-usapan natin. But ang problema is that ang umiiral na sa ating daigdig, sa ating mga major institutions, economic, political, ay yung one-dimensional man. At saka yung greed. Well, if you're one-dimensional and all you see is profit, that's greed. Opo. There's a saying na
if you look at other cultures, may sariling kultura tayo, yung tinatawag ni Pope Francis, yung technocratic paradigm. Yan ang ating kultura. And hindi kasalanan yan. Halimbawa, we're all born into a culture, and hindi tayo pumipili kung ano ang culture na yan. For instance, yung internet. I take it, Brother Mars, sa gulang mo, when you were born, wala nang internet. Apo. So you and I are, we are net migrants. We weren't born to this. We migrated into the world of the net. Paano yung mga bata na pinanganak ngayon? Na meron ng internet. They are net natives. So, what kind of natives are we? What Francis is talking about is yung technocratic paradigm. We were born into this, no? And one of the characteristics of our civilization is, and people will look back on this, it's not going to last forever, but people will look back and say, anong pinaka mataas na value for our modern capitalist civilization, technocratic civilization? They will say, unlimited accumulation of wealth. Yan ang pinakamataas na value. And every civilization has been tinukso na maging sentro yan. Pero tinanggihan nila, sabi nila, ulol yan. You cannot run a civilization, or it's immoral. Pero nagiging sentro yung unlimited accumulation. From our point of view of our religion, unlimited accumulation is greed. It's greed, it's avarice. Yeah. At ito naman po, Father, may binabanggit si Pope Francis na napakagandang terminolohiya at nagpapaalala sa atin yung tinatawag na throwaway culture. Oo. Ano ba itong kulturang patapon? Well, if production is everything, then the more you produce and the faster you throw it away, mas maganda yan. Kasi mas maganda yan sa the way you measure it. Sa ekonomiya. Yeah. Pero ang dami namang basura. Absolutely. Ang dami namang nasisira sa kalikasan. Pati tao, yung abortion is a product of throwaway culture. That's what he says. Yeah. Dahil hindi na convenient sa mga magulang, kailangan nang patayin yung kanilang sanggol sa sinapupunan. So talagang napakalaki po pala ng usaping ito, Yes. no? At Kini-question niya ang buong pananaw na yan. We have a throwaway culture, we have a throwaway people. You know? And kasali din yung mga mahirap dyan. Yeah. At doon naman po sa isa sa mga magandang binabanggit ni Pope Francis bilang mga individual, yung hindi na lang yung sa pagkain na lang natin, na wag tayo magluluto ng sobra na hindi natin mauubos. Yan ay magiging basura, itatapon lamang. Samantalang maraming mga kapatid natin na mahihirap na natutulog na wala man lang laman ang kanilang mga tiyan. Pero ayon sa ating sistemang ekonomiya, kung magtatapon ka ng food, you have to buy more food, tataas ang GDP. Naman, opo. Pero hindi nakakatulong at the end of the day sa ating kalikasan. Dysfunctional ang ating... So, ang panawagan ni Pope Francis is ecological conversion. Sa ating pagtatapos, Father, tell us something about ecological conversion sa ating mga kababayan. Well, para sa akin, ecological conversion magiging pagbalik ng pananaw tungkol sa kung ano ang realidad, kung ano ang relationship natin sa lahat ng nilikha ng Diyos. That's one aspect of it. Tapos, ang bunga nito ay ibang pagkikilos, But there's a big meeting coming up in Paris in December. Tell us about this meeting of the Global Catholic Climate Movement. Yes, Paris is the UN on climate change. Okay, the UN on climate change. Yes, and lahat ng mga leaders all the countries of the world will be represented there. Tapos sinadya ni Pope Francis, na ang dapat mag-influence ang kanyang encyclical, yung decision na nandoon. Apo.
So, we in the Global Catholic Climate Movement, we have a signature campaign Opo. na to raise 10 million signatures. Apo. At simple lang ang hinihingi natin. In December 2015, world leaders will meet in UN COP21 summit at Paris with the goal of signing a treaty to tackle climate change. Sign this petition to urge our political leaders to commit to solve this urgent crisis. So the message is, climate change affects everyone, but especially the poor and most vulnerable people impelled by our Catholic faith. We call on you to drastically cut carbon emissions and keep the global temperature below 1.5 centigrade dangerous threshold, and to aid the world's poor in coping with climate change impacts. Paano po kami makakasali at paano po kami makakalagda po dyan, Father, sa isang panawagan na yan? Lahat ng mga parokya makakaroon ng campaign dito. Pwede ka din, mga tao, pwede kayong Humingi. pumunta sa, you can go to the website, Opo. CatholicClimateMovement.global. Pwede kayong mag-sign ng Online. Yes, and put Online down the petition. Philippines. You can also become a member, and yung organization nyo, pwede din sumali sa yan. Paano po kami sasali, Father? Halimbawa ako, dahil ako po ang specialization ko, international law and international environmental law. Paano po ako makakasali dyan sa the Global Catholic Climate Movement? You can join, your organization can join, at baka you can link up with there are other, like if you're a lawyer, yung bunga ng pananaw natin, sino ang may karapatan sa Opo. legal system natin? Tama. Pag hindi ka tao, you have no rights. Even if you're a whole ecosystem, watershed, and never mind if you're a plant or an animal, wala kang karapatan. And that's not sustainable. At dapat baguhin yung So- pananaw. So meron isang movement sa pagbabago ng jurisprudence natin. So pwede kayong sumali dyan. Opo. Yeah. At sa iyong panghuling panawagan ho, sa iyong huling pananalita sa ating mga tagapanood ng Know the Truth, This is a time of miracle. Tayo ay nasa napakalalim na krisis. Pero gawa ng biyaya ng Diyos sa atin, ng ating leader na si Pope Francis, may panawagan at may direction na tayo. Ang kailangan natin, buksan natin ang mga isip at damdamin at ating loob sa kanyang sinasabi. At baka may makakaroon tayo ng kinabukasan. at napakaganda po ng ating talakayan. Sayang po wala na tayong oras. Siguro sa mga susunod na pagkakataon, anyayahan po natin muli si Father John. At ito po si Attorney Marwil Yasus OP na nagsasabing alamin po natin ang katotohanan na siyang tunay na magpapalaya sa atin.